Aming Diyos na makapangyarihan, Ikaw ang tunay na nagbubuklod sa aming lahat. Sa mundo na puno ng pagkakaiba-iba, salamat po sa biyaya ng pagkakaisa na iyong ipinagkakaloob. Sa kabila ng aming mga pagkakaiba, pananaw, kultura at paniniwala, ipinapaalala mo po sa amin na kami ay iisa sa iyong pagmamahal. Naway maging daan po kami ng kapayapaan at pagkakaunawaan sa aming pamilya, paaralan, trabaho at buong lipunan. Panginoon, itinataas po namin sa iyo ang aming pamilya. Marami pong tahanan ang nagkakawatak-watak dahil sa hindi pagkakaunawaan, galit at pride. Tulungan mo po kaming magmahala ng tunay, magpatawad ng bukal sa puso at pahalagahan ang isa't isa. Huwag mo pong hayaang manaig ang inggitan at hindi pagkakaintindihan sa aming pamilya. Naway sa bawat pagsubok na aming harapin, manatili kaming nagkakaisa at nagtutulungan sa iyong gabay. Itinataas din po namin ang aming komunidad at mga kaibigan. Sa panahong maraming pagkakaiba ang naghihiwalay sa amin. Turuan mo po kaming magpahalaga at respeto at malasakit sa isa't isa. Sa halip na pag-usapan ang kahinaan ng iba, turuan mo po kaming maging instrumento ng pagkakaunawaan at suporta. Bigyan mo po kami ng pusong marunong makinig, umunawa at rumespeto sa opinyon ng iba. Naway maging instrumento kami ng kapayapaan sa aming paligid. Panginoon, ipinagdarasal din po namin ang aming bansa. Marami pong hindi pagkakaunawaan ang naghahati sa amin bilang isang bayan. Mula sa politika, relihiyon at iba't ibang paniniwala, nagkakaroon ng hindi pagkakasundo at awayan. Lord, bigyan mo po ang aming mga pinuno ng karunungan upang unahin ang kapakanan ng nakakarami kaysa sa kanilang personal na interes. Naway bigyan mo rin ang bawat isa sa amin ng pusong makabayan, marunong makisama at may malasakit sa kapwa. Sa halip na pagkawatak-watak, naway mas piliin naming magbuklod at magtulungan para sa ikabubuti ng lahat. Itinataas po namin ang aming simbahan at pananampalataya sa kabila ng pagkakaiba ng aming mga relihiyon at paniniwala, naway manatili ang respeto at pagmamahal sa bawat isa. Huwag mo pong hayaang magamit ang relihiyon bilang dahilan ng hidwaan, pagkus gawin mo po itong instrumento ng pagkakaisa at pagmamahalan. Palakasin mo po ang aming pananampalataya at huwag hayaang mahulog kami sa pagkakampi-kampi at pag-aaway dahil sa maling interpretasyon ng iyong salita. Panginoon, ipinagdarasal din po namin ang kapayapaan sa buong mundo. Sa maraming bansa, may mga digmaan at diskriminasyon at hindi pagkakaunawaan na magiging dahilan ng paghihirap ng maraming tao. Lord, ipuin mo po ang puso ng mga namumuno at bigyan sila ng malasakit sa kanilang nasasakupan. Naway maghari ang katarungan, kapayapaan at tunay na pagkakaisa sa bawat bansa, upang wala nang sinuman ang magdusa sa gulo at kaguluhan. Ama, itinataas din po namin ang aming sarili. Turuan mo po kaming maging ehemplo ng pagkakaisa, hindi lamang sa salita, kundi sa gawa. Tulungan mo po kaming umiwas sa mga bagay na nagdudulot ng alitan at sa halip maging instrumento ng pagmamahal at pag-unawa. Palambutin mo po ang aming puso upang hindi agad magalit, hindi magingkim ng sama ng loob at hindi magdusa ng iba pang walang batayan.
Sa bawat desisyon pa namin sa buhay, naway piliin namin ang landas ng pagkakasundo kaysa sa alitan. Ipaalala mo po sa amin na mas makapangyarihan ang pag-ibig kaysa galit at na ang tunay na tagumpay ay makakamtan lamang sa pagkakaisa. Salamat po sa iyong walang hanggang pagmamahal at sa patuloy mong paggabay sa amin upang mamuhay ng may kapayapaan at pagkakaunawa. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, ito po ang aming panalangin. Amen. Aming Diyos, Ikaw po ang nagbigay sa amin ng pamilyang aming kasama sa buhay. Salamat po sa biyaya ng bawat miyembro, sa aming mga magulang, kapatid at mga mahal sa buhay. Ngunit amin pong inaamin na may mga pagkakataong hindi kami nagkakasundo, may mga hindi pagkakaintindihan at may mga sugat na hindi pa naghihilom. Lord, hinihiling po namin ang inyong paggabay upang matuto kaming umunawa, magpatawad at magmahala ng tunay. Panginoon, basbasan mo po ang aming tahanan upang ito ay maging lugar ng kapayapaan at hindi ng awayan. Naway ang bawat isa sa amin ay matutong makinig ng may malasakit at hindi lamang upang makipagtalo. Alisin mo po ang anumang galit, inggit at pride na humahadlang sa tunay na pagkakaisa. Sa halip, punuin mo po ang aming puso ng pagmamahalan, presensya at pangunawa sa isa't isa. O Diyos, ipanalangin mo po ang aming mga magulang na sila ay bigyan mo ng sapat na lakas at karunungan upang gabayan kami. Bigyan mo po kami ng mahabang pasensya sa pagharap sa aming mga kakulangan. Ipagkaloob mo po sa amin, sa kanila, ang sigla ng katawan at tibay ng loob upang patuloy nilang iparamdam sa amin ang kanilang pagmamahal. Gayon din, Panginoon, itinataas namin sa iyo ang aming mga kapatid at ibang miyembro ng pamilya. Marami po sa amin ang may kanya-kanyang pananaw, pangarap at opinyon sa buhay. Turuan mo po kaming igalang ang isa't isa at suportahan ang bawat isa sa halip na magsiraan. Naway sa aming tahanan, hindi kami matakot. Ipahayag ang aming damdamin dahil alam naming kami ay tatanggapin ng may pagmamahal. Hinihiling din po namin sa iyo, Panginoon, ang kagalingan ng mga pamilya na ngayon ay nahihirapan dahil sa sakit, kahirapan o hindi pagkakaintindihan. Lord, pagalingin mo po ang anumang sugat sa kanilang relasyon, pagkalooban mo po sila ng pag-asa at tulungan mo silang bumangon mula sa anumang pagsubok. Aming Ama, naway patuloy mo pong gawing matibay ang aming pamilya. Huwag mo pong hayaang ang anumang pagsubok ay maging dahilan upang kami ay magkawatak-watak. Sa halip, gamitin mo po ang hamon sa buhay upang lalong patibayin ang aming samahan. Tulungan mo po kaming laging piliin ang pagmamahal kaysa sa galit, ang pagpapakumbaba kaysa sa pagmamatigas, at ang pagpapatawad kaysa sa hinanakit. Salamat po sa iyong walang hanggang pagmamahal sa amin. Salamat po sa pagbibigay ng liwanag sa aming tahanan. Ipagkaloob mo po nawa sa amin ang kapayapaan at pagkakaisa sa araw ng aming buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming panalangin. Amen. O Panginoon naming Diyos, lumalapit po kami sa iyo upang hingin ang iyong gabay para sa aming komunidad. Sa panahon ngayon, napakaraming hindi pagkakaunawaan, kompetisyon at alitan na naghahati sa amin. Hinihiling po namin sa iyo, Panginoon,
Nabigyan mo po kami ng pusong marunong umunawa, makisama at magpakita ng malasakit sa aming kapwa. Lord, itinataas po namin ang aming mga kapitbahay at mga kasamahan sa aming lugar. Ipagkaloob mo po nawa ang isang kapaligiran kung saan ang bawat isa ay marunong rumespeto sa iba. Huwag mo pong hayaang manaig ang tsismis, inggitan o matinding kompetisyon, bagkus ituro mo po sa amin kung paano mamuhay ng pagkakaisa at pagkakaunawaan. Aming Ama, itinataas din po namin ang aming mga lider sa barangay, bayan at buong bansa. Bigyan mo po kami ng tamang desisyon sa aming pamamahala upang ang bawat mamamayan ay makinabang at walang napapabayaan. Lord, ipakita mo po sa kanila ang tamang landas upang sila ay maging tunay na lingkod ng bayan at hindi ng kanilang sariling interes. Panginoon, marami pong mga pamilya sa aming komunidad ang nakakaranas ng hirap sa buhay. May mga nawala ng trabaho, may mga nagugutom, at may mga nawawalan na ng pag-asa. Lord, gamitin mo po kami upang maging daan ng tulong at suporta sa kanila. Turuan mo po kaming maging bukas palad at matulungin sa abot ng aming makakaya. Sa gitna ng aming pagkakaiba-iba, Panginoon, turuan mo po kaming manatiling magkasama bilang isang komunidad. Ipagkaloob mo po sa amin ang tibay ng loob upang hindi kami mahati dahil sa politika, relihiyon o opinyon. Huwag mo pong hayaan na kami ay mag-away-away dahil sa mga bagay na dapat ay aming ginagamit upang magtulungan. O Diyos, pagpalain mo po ang aming mga kabataan. Sila po ang pag-asa ng aming bayan. Naway lumaki sila na may takot sa iyo at may malasakit sa kanilang kapwa. Ilayo mo po sila sa masasamang bisyo, maling impluensya at mga taong maaaring humila sa kanila pababa. Salamat po, Panginoon, sa buhay na ipinagkaloob mo sa amin. Salamat sa aming mga kaibigan, kapitbahay, at mga taong aming nakakasalamuha araw-araw. Ipagkaloob mo po sa amin ang biyaya ng pagkakaisa at kapayapaan sa aming komunidad. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming panalangin. Amen. O Diyos ng kapayapaan at pagmamahal, itinataas po namin sa iyo ang aming bansa. Alam po namin na maraming hamon ang aming kinakaharap mula sa kahirapan, korupsyon, kawalan ng trabaho at hindi pagkakasundo sa iba't ibang issue. Lord, hinihiling po namin sa iyo na gabayan mo ang bawat mamamayan upang matuto kaming magbuklod at hindi magwatak-watak. Panginoon, ipanalangin mo po ang aming mga lider mula sa aming Pangulo, mga mambabatas, hukom at iba pang opisyal ng gobyerno. Bigyan mo po sila ng pusong marunong maglingkod ng tapat at may malasakit sa kanilang nasasakupan. Iwasan mo po silang magpadala sa tukso ng kapangyarihan at kasakiman. Aming Diyos, pag-isahin mo po ang aming sambahayan. Iwasan mo po kaming mahulog sa galit, paghuhusga at pagkakampi-kampi. Turuan mo po kaming maging responsable sa aming mga aksyon at pananalita upang hindi ito maging sanhi ng pagkakahati-hati. Lord, itinataas din po namin ang mga taong naghihirap sa aming bayan, ang mga walang matitirhan, walang makain at walang makapit sa buhay. Lord, naway magkaroon ng tamang sistema
upang sila ay matulungan at hindi mapabayaan. Panginoon, salamat po sa pag-asa na iyong ibinibigay sa amin. Alam po naming hindi mo kami pababayaan. Patuloy mo pong bigyan ng liwanag ang aming sambahayan upang kami ay mamuhay ng pagkakaisa, paggalang at pagmamahal sa isa't isa. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming panalangin. Amen. Aming Ama sa langit, lumalapit po kami sa iyo bilang isang pamilya ng pananampalataya. Salamat po sa biyaya ng aming simbahan, sa pagkakataong sambahin ka ng sama-sama at sa pribilehiyong makinig at matuto mula sa iyong mga salita. Sa gitna ng aming paglalakbay bilang iyong mga anak, hindi po maiwasan na magkaroon ng pagkakaiba ng pananaw, hindi pagkakaunawaan at minsan hidwaan sa aming samahan. Kaya't dalangin po namin, O Diyos, na pag-isahin mo po kami sa kabila ng aming pagkakaiba. Turuan mo po kaming mapagpakumbaba at huwag maging mapanghusga sa aming kapwa. Palakasin mo po ang aming loob upang mas piliin ang pagmamahalan kaysa sa alitan, ang kapayapaan kaysa sa away, at ang pagsasama kaysa sa pagkakawatak-watak. Tulungan mo po kaming maging tunay na ilaw at asin ng sanlibutan, mga taong nagmamahal at nagpapatawad ayon sa iyong halimbawa. Basbasan mo rin po ang aming mga pastor, pari at mga tagapanguna sa simbahan. Bigyan mo po sila ng karunungan upang patnubayan kami ayon sa iyong kalooban. Ipagkaloob mo po sa kanila ang katatagan ng loob sa gitna ng mga hamon ng paglilingkod. Huwag mo pong hayaang panghinaan sila ng loob, kundi palakasin mo ang kanilang pananampalataya upang patuloy nilang mapaglingkuran ang iyong bayan. Panginoon, alisin mo po ang anumang inggit, pagmamataas at hindi pagkakaunawaan sa aming simbahan. Gawin mo po kaming isang katawan na nagkakaisa sa layunin ng pagpapalaganap ng iyong salita at pagmamahalan. Naway ang aming simbahan ay maging tunay na tahanan para sa lahat ng walang pinipili, walang itinatakwil at puno ng iyong presensya. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming panalangin. Amen. Mahal naming Diyos, nagpapasalamat po kami sa aming pamilya, sa aming mga magulang, kapatid at sa bawat miyembro ng aming tahanan. Alam po namin na ikaw ang nagbuklod sa amin bilang isang pamilya at nais mong kami ay mamuhay ng may pagmamahalan at pagkakaisa. Ngunit Panginoon, hindi po maiiwasan ang mga hindi pagkakaunawaan sa loob ng aming tahanan. Minsan may tampuhan, may mga salitang nasasabi ng hindi iniisip at may mga sugat sa puso na hindi agad naghihilom. Dalangin po namin, O Diyos, na ikaw ang maging sentro ng aming pamilya. Punuin mo po ang aming tahanan ng iyong pagmamahal upang matutunan naming magpatawad at umunawa sa isa't isa. Tulungan mo po kaming laging ipakita ang respeto sa aming magulang at bilang mga magulang, bigyan mo po kami ng kakayahang maging mabuting halimbawa sa aming mga anak. Huwag mo pong hayaan na manaig ang galit, selos o inggit sa aming mga pamilya. Sa halip, bigyan mo po kami ng pusong handang magpakumbaba at magpatawad sa isa't isa. Panginoon, gabayan mo rin po ang mga pamilyang nahaharap sa pagsubok, mga pamilyang dumadaan sa kahirapan, pagkakasakit o hindi pagkakaunawaan. Pag-isahin mo po sila
at ipaalala sa kanila na sa kabila ng anumang pagsubok, ang pamilya ay dapat manatiling buo at nagtutulungan. Maraming salamat po sa biyaya ng pamilya. Naway patuloy mo po kaming gabayan at pag-isahin sa ilalim ng iyong walang hanggang pag-ibig. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming panalangin. Amen. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, Ikaw po ang lumikha ng buong sanlibutan at ang naglagay ng bawat bansa, tribo at lahi sa mundo. Ikaw ang nagbigay sa amin ng pagkakataong mamuhay ng sama-sama, ngunit nakikita mo po, Panginoon, ang mga pagkakawatak-watak ng aming bayan. Maraming hindi pagkakaunawaan, maraming awayan, at madalas nagkakanya-kanya ang mga tao imbes na magtulungan. Panginoon, hinihiling po namin na bigyan mo ng pagkakaisa ang aming bayan. Ipagkaloob mo po sa amin ang tunay na malasakit sa aming kapwa upang matutunan naming magtulungan at hindi magsiraan. Alisin mo po ang kasakiman sa puso ng mga namumuno sa aming bansa at palitan mo ito ng tunay na diwa ng paglilingkod. Basbasan mo po ang bawat isa sa amin, mga ordinaryong mamamayan, manggagawa, estudyante, guro at lahat ng bumubuo sa aming bansa. Turuan mo po kaming maging tapat sa aming tungkulin at iwasan ang anumang gawain na maaaring makasira sa pagkakaisa ng aming bayan. O Diyos, naway dumating ang araw na ang aming bansa ay maging isang bansang tunay na nagkakaisa, isang bayan na ang pundasyon ay ang iyong katarungan, pagmamahal at habag. Tulungan mo po kaming maging instrumento ng kapayapaan at pagkakaunawaan sa aming lipunan. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming panalangin. Amen. O Diyos ng kapayapaan, lumalapit kami sa iyo ngayon upang ipanalangin ang buong mundo. Sa kabila ng pag-unlad ng teknolohiya, komunikasyon at ekonomiya, mas marami pa ring hidwaan at alitan sa pagitan ng mga bansa. Maraming digmaan, maraming kaguluhan at maraming taong naghihirap dahil sa kawalan ng pagkakaunawaan. Panginoon, inihiling po namin na pagkasunduin mo po ang mga bansang nag-aaway. Palambutin mo po ang puso ng mga pinuno pang piliin nila ang kapayapaan imbes na digmaan. Ibigay mo po sa kanila ang karunungang gumawa ng mga tamang desisyon na para sa ikabubuti ng buong mundo. Basbasan mo po ang mga organisasyong nagsusulong ng kapayapaan, katarungan at pagkakapantay-pantay. Tulungan mo po silang magtagumpay sa kanilang layunin at naway marami pang tao ang maantig at ma-inspire sa kanilang adhikain. O Diyos, alam po namin na hindi madali ang magkamit ng tunay na pagkakaisa, ngunit naniniwala kami na walang imposible sa iyo. Patuloy mo po kaming turuan kung paano maging mapagpatawad, magpakumbaba at may malasakit sa kapwa. Sa iyong mga kamay, ipinagkakatiwala namin ang kinabukasan ng aming mundo. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming panalangin. Amen.